ngayon sa Giwan. Okay, hindi tayo. Yan. Giwan is third summer. Banbans. Yan nyo, oh. So, shit. Don't forget to follow my page mga kawaray and subscribe to my YouTube channel. Yun, dito na tayo sa downtown Sawang, tawag dito Andox. Plaza. Machika. So, nandito din yung Royal Bank of Giwan, Samar. At yung simbahan natin. Mga kawaray. Ganda, oh. Lord. Mercado Han Giwan third summer. Arin Mercado. Mercado. Ito yung mercado na. I love Giwan. Yan, maraming mga proyekto na ulit. Ano na dito, mga tinda sa gilid. Dito po ay terminal. Giwan. Dito yung ano, may mga buwan na, oh. Mga kawaray. Pantalan papuntang Manikani at Munhon.
Monster Samar, mga kawaray. So kita pa. Papasok kami sa loob. Sige pa ba? Pwede. Okay. Matagho. Okay. So, nandito na tayo sa plaza mga kawaray. So makikita nyo. So yun. So ito yung ginagawang project ng ating Mayora. Okay, may mga tambayan din dito. So ito na yung sinasabing I love you one. Kaso madilim lang. Madilim lang siya. So itur ko kayo dito mga oray. Ito yung Jose Rizal namin. Okay, mainit lang talaga. So sacrifice lang tayo para makita nyo ang video natin. So dati dito nag-aaral kami, dito kami umupo eh. Oo. Dito, maraming upuan dito eh. So yung sinasabi ko sa inyo, ito yung church ng Giwan na mga kawaray. Yan. So sa wakas na itur ko din kayo napuntahan din natin yung ating place na Giwan. Medyo mainit pero kakayanin. So may mga dito yung pababaan tawag dito para sa mga bata. Yan. Palaruan dito. Okay. Yan mga kawaray. Nakikita nyo na So mga kawaray, thank you sa panonood. Don't forget to subscribe and follow to my page. Okay?
para sa marami pang video na ating i-upload. Ayun. So yun, nakita ko na sa inyo mga kawaray, ito yung plaza. So ito inaayos pa talaga to. Yan, may mga upuan na. The best, di ba? Yan. So mga kawaray, thank you sa pagwa-watch sa ating vlog. Don't forget to subscribe and hit the bell notifications for more videos na ating i-upload. So mga kawaray, yun. So salamat. Ito yung kabuuan ng ating plaza. Yan. Thank you. God bless.